Good morning. Welcome to Bosch. Okay, so we have now new topic, chemical hazard and safety. Okay. Nasa pangatlo na tayo, no? Ayan. So, chemical hazard, is a type of occupational hazard caused by exposure to chemicals in the workplace. Hindi lang sa workplace, pwede rin sa bahay, di ba? May mga lalo na sa mga bata, 'di ba? May mga nalalason sa mga chemicals. Yung mga chemicals na 'yan, hindi naman ano-ano ba yung mga chemicals na nasa bahay. Pwede magamot. Yan, chemicals pa rin yan. Yung mga panghilot-hilot, Zonrox, pandinis ng banyo, kusina, yan. Mm. Pero dito, ang sinabi workplace, pero it could also occur at sa mismong bahay natin. Yan. Ano kaya ang pinaka-dangerous na chemicals na pwedeng nasa loob ng bahay natin? Tingin nyo, ano yung Sa dangerous? akin lang po, Ano pa? Moriatic po. Ayun, muriatic, di ba? Yan. Talagang, lagi ka ba naglilinis ng banyo? Ikaw ang in charge, Rimmel? Yan, bleach. Opo, Yan. Oo. Muriatic, bleach. Pero mas matindi yung muriatic, hydrochloric acid. Yan. Di ba? Pagka sinaboy mo, no, yung bula-bula, tapos yung mga nangitim, yung mga molds, yan. Parang nagdi-disappear agad-agad yon. Pero sa mga industry, may mga mas matitindi pang panlinis na ginagamit. Mas matapang pa sa bleach, mas matapang pa sa hydrochloric acid. Okay? So that's why we have to take extra care when handling chemicals. Okay? All chemicals exist in one of three states. It could be solid, liquid, or gas. Can move through air, soil, and water. So pwedeng makontaminate mo yung air, soil, and water. Yan, pwede ring maka-poison sa air, soil, and water, sa plants and animals. It can affect plants, animals, kahit tayo, no? Kaya marami na tayong sakit, di ba? Yan, dahil sa mga pollution caused by chemical pollution or toxins. Yan. Some commonly used workplace chemical hazards, so acids, yan, yung hydrochloric acid, caustic substances, yan, cleaning products, ayan, such as toilet cleaners, disinfectants, maldur, remover, chlorine, and bleach, glues, ayan, heavy metals, including mercury, ayan, lead, cadmium, and aluminum. Mercury yung ginagamit sa thermometer dati. Naabutan mo pa ba itong mercury na gamit sa thermometer? Naalala niyo pa ba yun? Or naabutan niyo pa ba yun? Yung mga analog na thermometer. Yun, Yes, ma'am. ayan, yun. Opo, Pagkabasag ma'am. yun, mercury. Nakakatuwa pa naman laruan yun, no? Kasi it's a liquid metal. Lead, yan. Pag maghihinang kayo, yan, pag magsusolder kayo, you're going to have an electronic workshop. Yan, meron kayong soldering knowledge. Pag allowed na yung face-to-face, yan, you're going to have the opportunity to have the workshop. No? So, sa solder, ginagamit yung LED. Noong unang panahon, sa mga pipings, kasi copper yung ginagamit nila sa pipes, di ba? Ngayon, either um, iron or stainless steel, pwede rin plastic yung ginagamit sa mga water pipes. Pero before copper, lead ang ginagamit na pandugtong. Ayan. Then you have cadmium. Ayan. Cadmium, ito yun sa mga solar panels. And of course, aluminum. Aluminum are everywhere. Paint, pesticides, ayan. Petroleum products, gasoline, diesel, solvents, and toner. Pero photocopier toner, you should also take note of that. Ayan. Chemical exposure. When you have toxic exposure, yan, whether through touching, breathing, eating, or drinking harmful chemicals, it can result to different degrees of danger. Halimbawa, yung muriatic, anong pwedeng yung maranasan dun pag hindi kayo nakalabas agad sa banyo? Kahit sa Zonrox, no, may reactions na yun pagka
when used as pure bleach, zone rocks, anong pwedeng maranasan nyo doon? Di makahinga, ma'am. Yung, Pansin ko, ma'am, dun sa loob ako sa CR, ma'am. ah, Umuusok, parang nausok, sabay, unti-unti ko nararanasan na hindi ako nakahinga. ayun, Kaya lumabas na ako, ma'am. hydrochloric yon, muriatic. Hindi ka makakahinga, ano? Siyempre, kung hindi ka makahinga, subsequently, para ka nahihilo. Tama ba? Eh, yung mga nakaranas na ng gamit naman Zone Rocks panlinis. O, masakit sa ilong. Umpisa pa lang yan. O, pag Zone Rocks ginamit nyo, anong pwedeng mangyari? Wala. Ang gumagamit ng Zone Rocks sa mga panlinis ng CR. Hmm? Ay, wala na. Nagkakasugat. Kakasugat. Okay. Mga babae, parang hindi naglilinis ng CR. Puro lalaki naglilinis ng CR sa inyo. Wala sa mga babae? Mga babae. Uy, di naglilinis. Nakaka-suffocate. Oh, lalaki pa rin to. Iba kasi ma'am pandinis namin, ma'am. Anong ginagamit nyo? Domex po kasi hindi masyadong masakit sa Parang okay, Domex, pang CR. Pero matapang din yun. Ay, hindi lang, wala siyang fumes, Ayan. Okay. So, Zone Rocks, ganun din. Hindi lang nga siya, parang hindi siya umuusok, pero may amoy siya, di ba? Yan. Nakakahilo din yun, no? Ginamit ko kasi minsan, hindi na ako umulit. Okay. Yun, suffocating. Ayan. Tama, no? Okay. Ayan. Pero sa mga industry, mild reactions includes burning and tearing of the eyes. Yun. Parang na-irritate yung mata natin, throat, nose, chest, and skin. Parang COVID lang to, mild COVID reactions. Pag severe, severe COVID, coughing, wheezing, feeling faint, convulsions, and even death. Ayan. Ganito talaga yung mga initial reactions for chemical exposures. Pero kaya sa mga company, no, lalo na pag may mga first aid, meron silang shower to neutralize the chemical exposure, ma-wash out agad yung chemicals kung meron mang in contact with with the skin, yan. Kung minsan kahit sa mga company, naka-bunny suit sila, no, all over yon. We have discussed the PPEs, di ba? Naka-bunny suit para sa mga astronaut pag nasa mga company, may goggles, yun, parang mga frontliners. Pero yet, there are times that accidents do occur, okay? If it occurs, so dapat meron silang first aid, yan. Meron dapat shower. Tapos kung sa mata, may eye, ang tawag nun, eye, yung gripo, no, na pang-wash din ng mata, parang eye wash, pero it's just water din. Ayan. Kaya importante yung yung nagagaggles, lalo na when you're handling chemicals. Actually, no, I had a student in BN. Yan. Yun, nagkaroon siya ng disgrasya sa mata na natilamsikan ng hydrochloric acid. No? Buti na lang, hindi talaga siya direct. Natilamsikam siya, pero hindi grabe yung sa kanya, yung effect, Hindi naman siya nabulag, fortunately, no? Ayan. Pero sa mga company, kagaya nga nung sinabi ko sa inyo, last week, may mas matapang pa sa hydrochloric acid na ginagamit sa panlinis. Kasi di alam ba, sa mga semiconductor company, it has to be pure as possible, yun. Cleanest as possible. In fact, yung tatawag nilang clean room, sa mga semiconductor company, tinatawag nilang clean room. It's even cleaner than the operating room in a hospital. Can you imagine that? Semiconductor company even cleaner than the operating room? How clean is the operating room in a hospital?
Na-imagine nyo ba kung gano'ng kalinis yung OR sa hospital? Hello? Class? Class? Hello? Can you imagine how clean the operating room in a hospital? Yes po. Yan. Bawal, kasi everything is sanitized there, di ba? So, kung nakapanood kayo, I'm sure sa mga drama series, yan, dapat, sanitize from, kaya meron, they wear operating gowns, yun, sanitized din yun, di ba? Pati yung mga gamit nila doon should be sanitized. But the clean room, sa mga semiconductor company is even cleaner than the operating room. Ayan. They use chemicals na panlinis na that's even mas matapang pa sa hydrochloric, yung hydrofluoric acid. Yun, naalala nyo ba? Kunento ko last week. Hydrofluoric acid, no? Pagka natilamsikan ka nun, at hindi ka agad na nalagyan ng pang-neutralize na powder doon, no? May pang-neutralize, no? Para kang in 5 minutes, you're dead. Makakainin ng chemicals yung calcium mo, yung buto mo sa katawan. Ayan, mamified ka na. Natanggalan ka na ng buto sa katawan. Nagiging parang butas-butas siya. Okay? Kaya, dapat talaga maingat tayo sa mga chemicals when handling chemicals. Okay? Sa bahay, lalo sa bahay, kapag may bata, yung maliit na bata, no, they're very much prone to accidents. Yan. Okay, so chemical safety. Chemical safety. Okay. Use general standard operating procedure. So use of correct PPEs. Okay, safe handling, safe use, and proper disposal to cover all chemicals in laboratory. Ayan. So, may mga signages naman dyan. So, how to handle the chemicals. And then, you have the airflow. Okay. So, dapat may airflow. Pagka malalaking company, meron silang parang fan sa taas, to make sure na may airflow, ventilation. May iba-iba rin ng chemicals. May mga chemicals na hindi pwedeng nasa mainit na lugar. Yan, meron namang okay lang kahit nasa warm. Okay. So may mga storage specifications yan. Housekeeping, keeping floors clean and dry will help prevent sleep and fall injuries. Okay? Ito yung nasa 5S natin. 'Di ba? Yung mga floors sa mga factory may naka-assigned. Ito lang yung pwedeng yung daanan. The rest are storage, okay? And stock room promotes safety and more efficient. So, meron tayong, ayan, bodega. Okay, tools. Ayan. Using damaged glassware can be just as dangerous as using the wrong chemicals. So, kahit na hairline crack, yan, hairline crack, kailangan nang i-discard yung glass. Okay, sa mga chemicals sa glass ang ginagamit. So, kasi para walang reactions. Okay. Spill response, so even seasoned technicians can spill chemicals occasionally, so you have to handle spilled chemicals. So may mga pang-neutralize dyan, na may mga panlinis. Yan, alam na ng mga chemical technicians yan. Meron tayong course sa TUP, Chemtech. They usually work in a chemical laboratory. Okay? So yung maging trabaho nila. And then you have the safety equipment. Of course, there are signages, labels in a chemical department. So, hindi pwedeng pagsamahin yung acids and base. Yan. Lalo na kapag you have to take note na paano kung biglang lumindol at biglang malaglag yung mga chemicals na nasa storage. Ano kayang pwedeng mangyari? Pagsamahin mo yung mga acids, base, may mga ano yan eh, may mga chemicals na hindi mo pwedeng pagsamahin. Ayan. And okay, workers should know.
Ayan. Location of chemical hygiene plan. Anong mangyayari pag may disgrasya? Okay, you have to take note of educational literature. So, continuous training. And then you have the PPEs. Okay. PPEs, merong expiration. Meron siyang dates. So, good for 3 years. Whether worn out, o ibig sabihin whether okay pa or hindi, within 3 years, kailangan mo na i-discard yung PP niya. You have to change, okay? And then you have the hazards presented by each chemical and procedure in the laboratory. How to handle chemicals properly to avoid exposure. And then, labels. Importante itong labels. Ano? Kasi again, may mga chemicals na pwedeng pagsamahin at hindi pwedeng pagsamahin. Ayan. Maaring pag pinagsama mo, it could cause fire or other unfortunate events. Okay? Siyempre, bawal. Bawal kumain, uminom, yun, maglaro, yan. Bawal din yung loose hair, kaya sa mga companies, yan, merong hair nets or meron kang hair cups sa loob. Lagi ka naka-hair cups from head to toe protection. Yan. And then use body system. Ano ba tong body system na to? Do you have any idea what is body system? Do you have any idea what is body system? No, Opo, ma'am. ma'am. Yes. Ah, Yes, ma'am. yes. May I hear your Ito opinion yung about... kasama ka, ma'am. May lagi kang Oo. kasama sa body ka, ma'am. Dapat laging Kaya pag may mangyari, ma'am, nangyari yung isa na aksidente, malalaman agad, pwede yung isa makatulong, makatawag agad ng tulong sa iba pag may mangyaring masama, ma'am. Ayun, precisely. Thank you. Thank you, James. Ganon na ganon. Ano, as explained by James. Tama yon. Hindi po, you should not work alone. Dapat laging dalawa. Sa mga company, they implement body system. Halimbawa, mag-OJT kayo doon. Body system ang style doon. No? You are being trained while you work. Parang ganon. Ano? And at the same time, this is to prevent untoward accident. Hindi pwedeng bida-bida. Hindi pwedeng bida-bida sa trabaho. Lalo na pag nagsisimula pa lang kayo, nag-OJT, bawal yung bida-bida, ha? Dapat may kaukulang permit kung allowed ba kayo na gumawa ng isang bagay. Pag nasa company na kayo, class, for OJTs, syempre OJT muna kayo. Ayan. Dapat observant muna kayo. Ayan. Makinig mabuti. Kasi ang una naman diyang gagawin sa inyo, training. And then may mga company na before you are allowed to operate on machine, yan, may mga machines yan, may exam yan, certification exams. Hindi pwedeng basta-basta ka gagalaw. Yan. Kasi kung ano mangyari sa machine at hindi ka certified at sasabihin nga, taga sa anong school ka, TUP, hindi na sila kukuha ng galing TUP. Naintindihan nyo ba? Naintindihan nyo ba? Class? Yes, ma'am. Hello? Opo, ma'am. Oo. Kaya pag sa OJT ka lang, mabait kayo doon. Yan. Tsaka, syempre, pag hindi kayo certified, nakarating na yung, halimbawa, yung IC, ginawa dito sa Pilipinas, nakarating na sa ibang bansa. Yun, nagkaroon ng claim doon na yung IC na ginamit sa isang kotse ay nag-malfunction. Yan. Nangyayari to, class, ha? Hindi lang to basta kwento. Halimbawa, nilagay siya sa ano bang coaching, ano ngayon, yung, ano ba, nilagay siya sa Fortuner. Halimbawa lang, yung IC na yun, automotive, nilagay siya sa Fortuner or Montero, nag-malfunction ngayon. Ayun. So, may tatawag tayong failure analysis. Okay? Sa failure analysis nila, it has been found out that this particular IC causes the accident. Okay? Then, iba-backtrack nila yun kasi yung mga IC na yan, may mga trails yan. Okay? May mga codes, anong oras, anong araw, sinong in charge dyan, malalaman nila yan. So, magkakaroon investigation. Nako, ang IC pala na ito, kaya pala siya nag-fail dahil ang OJT pala ang nagbabantay ng IC na yan, in charge sa machine na yan, habang
tinitest yung icing. May pinakialaman siya dyan without the knowledge of his direct supervisor. Ano mangyayari? Bawal mo lang kumuha ng OJT. Nangyari yon class, no? Ilang taon na hindi kumuha ng company ng OJT. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Ang daming semiconductor before ang hindi kumukuha ng OJT because of that issue. Okay? So, kaya very critical yon. Yan. Sa mga body system, you have to take note. Okay? Na makinig kayo and alamin nyo kung allowed ba kayong gumalaw ng machine na yun or hindi. Okay? And then evaluate the procedure process they'll be performing so that the amount of chemicals necessary for the job they're doing and how to handle waste materials. More or less, since you are MECT, hindi naman talaga kayo minimal yung magiging exposure nyo sa chemicals. But then, no, kagaya na nangyari sa Taiwan, wherein there's a accident happens, okay? Accident happens na na-spill siya ng hydrofluoric acid and wala siyang kasama no when it happens. In 5 minutes, kasi meron naman sanang pang-neutralize noon, parang baking soda ang dating, ano, pang-neutralize ng acid. Kasi base ang baking soda, right? Something like that. Okay? Dahil sa wala siyang kasama, in 5 minutes, yun, patay siya. No? Yan, kasi kinain yung kanyang buto. Siyempre, ayaw nating mangyari yun. Gusto naman natin maghanap buhay, di ba? Kaya, yan, you have to take extra care for chemicals. Okay, yun lang. Meron akong ipapanood sa inyong video. Okay, wait lang. Ito yung gawa last year. Panoorin nyo. Enjoy nyo lang. Okay, we'll have a... Wait lang. Share. Question pala, class. Question about handling chemicals. Mamaya. Wala po. Okay. Later pala, class, kindly turn on your cam and then pipicturean ko ang inyong attendance. Okay? Required na ngayon. Okay? Thank you. Ganda na lang. I'll share paano ba to? May FB page naman tayo, no? Share ko sa FB. Okay lang? Ma'am, nakita ko sa YouTube, ma'am. Ha? Nakita ko sa YouTube, ma'am. Sinearch ko. Okay. I-share ko sa FB, then you watch later. And then your assignment. Okay, assignment. Okay, video din. Tapatan natin sila. Pero short video pa rin ulit. Yun, identify the chemical hazards in your home. Okay, ano yung mga chemical hazards? Sabi. Lagyan natin ng labels. Paano yung storage nun? Dapat ang storage nun hindi sa naabot ng mga bata. Okay? Kahit 1-minute video. 30 seconds to 1-minute video. Okay? And then, we're going to have an exam next Thursday. So, submission ng short video about chemical hazards on Monday. Then, we're going to have our first unit exam on Thursday. Ano yung tatlong topic natin? Ano? Chemical hazards, PPE, and 5S. Okay, class? Question? Pwede na ba tayong ay, ang dami. Oy, salamat ha. Salamat sa pag-attend nyo sa aking klase. Anyway, na-download ko na rin tong attendance nyo. Ayan, salamat sa pag-attend nyo sa klase ko. So, assignment nyo, identification of chemical hazards. Okay, sa